Good morning mga tropa. Ano yun? Ano? Pa-friend? Sinend mo? Tingin ka na. Isa lang. Good morning mga tropa. So pinatulungan natin si Mrs. na maglabas ng mga paninda natin dito sa may tindahan. At bibili muna tayo ng tubig dahil wala tayong mabaon na tubig dun sa bukid. Magkasabay ka? Bang? Magkasabay ka? Ay, makukuha na yan ako. Right, so yun mga tropa na to. Bibili lang tayo ng tubig dahil naubusan tayo ng tubig na inumin. Pero itong mga mga tubig para sa mga tanim natin is naka-ready na. So may dala rin tayong bareta saka ayan yung mga pako saka martelyo. Dahil mag-aayos tayo ng bakod mga tropa. Yun. So marami tayong gagawin ngayon mga tropa dahil hindi natin nagawa kahapon. Gawa nga nung naghakot kami ng paninda ni Mrs. So na bumili kami ng mga paninda sa bayan. Yan. Right, so mamaya kunti mga tropa alis na rin tayo. Okay, so update tayo mamaya mga tropa. At kukuha lang tayo ng tubig dun sa may mineral station malapit dyan sa may ayun, sa may Abilyamor. Right, so let's go. Ay, dyan na lang po kuya. So may nagtitinda ng mais. Baka sakaling bumili si Mrs. mga tropa. Agahan siguro. Ay bro, pasalin nakman ko ma. Pasalin. Abilyamor Aqua. Thank you. Kapasok pala yung empleyado nila. Nakita mo lang yata ako nagkakarga. Pinag-alam mo yung paglalakad mo. Ano na eh. Nakita kita. Kaya ano? Ha? Kaya siguro. Padala ka daw? Bro, thank you bro ah. Thank you. Aga mo ah. Mamaya makikita mo na yan sa kababalian. Wala ka. Alright mga tropa, nakapagsali na tayo ng tubig. So mamaya konti mga tropa, umpisa na yung bakbakan. Bakbakan na naman sa bukid. Marami tayong trabaho. Anong nangyari yan? Anong nangyari? Lubusan? Asan? Asan? Sobrang mahal ng gasolina. Wala nang pang gasolina. So time check pala tayo mga tropa is 8:30 ng umaga at natapos na tayo magdilig ng mga pananim natin mga tropa no. So hindi ko na yun bilinag kasi
Naghabol tayo kasi tayo ng oras mga tropa para makapaghakot tayo ng ragaw, saka makapag-ayos tayo ng bakod. So kahapon kasi mga tropa hindi natin yung naasikaso, gawa nga nung pumunta tayo sa bayan, naghakot kami ng paninda ni Mrs. Right, so marami tayong gawain ngayon. Maaari siguro hanggang part 2 siguro ang vlog na to. So may part 2 ang video natin ngayon dahil mamayang hapon na natin ilagay yung mga ragaw na masihila natin ngayon. So pupunta tayo ngayon dun sa may kawayanan, dun sa malapit sa kanila Anti-Abet, para dun tayo kumuha ulit ng ragaw mga tropa. So siyempre nagdala na rin tayo ng itak for safety, kasi baka mamaya may mga nakaabang na hindi natin inaasahan, at para may protection tayo mga tropa. Right, so alright mga tropa, so paalis na rin tayo. At yung kukunin lang naman natin na ragaw ngayon ay yung mga hinila natin nung nakaraan, kasi hindi natin nahila lahat. So yun yung mga kukunin natin. So kasama pa rin natin si Shake. Tapos mamaya mga tropa, magbabakod tayo, mag-aayos tayo ng bakod para hindi makapasok yung mga kambing katulad nun. Kasi kahit na malit na butas, sumusuksok sila sa mga malilit na butas mga tropa, para makakain lang sila ng mga halaman. So siyempre nature ng kambing kasi yun mga tropa, kaya tayo na yung mag-adjust. So yung tuyo, yung mga palayan ngayon, no? Halos walang makain yung mga baka, kaya na-compose din yung mga tubo-tubo na dala natin, na tanim natin. Yun, yun ang napapakain natin sa mga baka. Maingay daw ako. So day 4 pala ng ating vlog ngayon mga tropa. Day 4. Ayan. So day 4 pero wala pa rin tumubo sa mga tanim natin na palak. Pero yung mga sitaw nakatubo na. Lahat tumubo mga tropa. Lahat ng binhi na tinanim natin tumubo lahat. So good news yun, kasi hindi na sayang yung pinambili natin sa binhi. Ay, so malapit na tayo mga tropa. Ito yung mga, dito tayo naghakat nun ng ragaw. Kung kukunin natin yung mga nandun mga tropa, yung mga nasa tabing kalsada. Mga nandito. Tumato mga tropa dito. Ito may isa dito mga tropa. Ito. Ito. Ang ingat-ingat lang mga tropa. Yung hihilain natin. Mamalilit lang na ganito para madaling maibaon. Mga tropa, titignan natin dun sa may bandang loob, baka sakaling mayroon pa. Yung mga nandun siguro. Ito mga tropa, meron dyan.
Kukunin natin yan. Ganito yung gustong pamahayan ng ahas mga tropa. Ayan o. Mga ganyan, yung mga may butas-butas na ganyan. Yan, gustong ng ahas na pamahayan yan. Right, so wala yata sila anti-abit kaya hindi na tayo makapagpaalam. Hilaan natin ito. Kuha natin yung isa. May mga tropa. Kunti lang naman kasi mayroon pa yung nandun. So mga 4 siguro. 4 na ragaw yung kukunin natin. Halika dito, Shake. Uy, vlog mo na. Kahit mga tropa, so ito lahat yung mga nakuha natin ragaw. Paalam naman tayo kay Boss Jordan. Ayun o. Balikan na lang natin nung mamaya. Boss, thank you. Kahit mga tropa, mamaya ilalagay na rin natin tong ragaw. Kasi asikasuhin muna natin yung bakod. Yung bakod kasi minsan din nakakapasok yung mga kambing, nakakalusot kasi sila dun eh. Sayang din naman kasi yung mga pananim natin kung kakainin din ng kambing katulad ng sili. Kinain ng kambing yung sili, ayun, halos hindi na nakalaki. Kaya kailangan nating i-save yung mga bakod saka yung mga pwedeng daanan ng mga kambing. Yung mga kambing talaga mga tropa, maghahanap talaga yan ng makakain. Kaya pag kasilip sila ng butas na makapasok, patay yung mga tanim mo. Buti sana kung iisa lang yan mga tropa, pero pag yung mga kambing kasi magkakasama lagi yung mga yan. Kaya full force lang kakain ng mga tanim mo. Kaya so gigilan na tayo ng ragaw mga tropa. At para may lagay na rin natin sa tanim nating sitaw. So, mabilis lang kasi yung araw mga tropa eh. Hindi mo namamalayan, mamaya gagapang na pakyat yung mga sitaw. So, marami tayong gawain ngayong araw, maraming trabaho. Papalaban tayo sa trabaho. Ay. Buti na lang kanya mga tropa eh. May ang laking tulong nitong ating kulong-kulong sa atin. Kasi kung wala yan, mag-iigib pa tayo dun sa bahay ng tubig. Wala. Sigurado pagod talaga tayo nan. Alright. So, naghakot na rin pala ako ng tayo ng baka. Ayun o. Tayo ng baka. Para sa mga itatanim natin mga tropa na mga bell pepper. Pero hindi ko pa nahanap kung nasan ko nailagay yung bell pepper. Ay nako. Iba na talaga pag tumatanda eh. Ito yung mga ragaw nung nakaraan na kinuha natin. Yan. Yan yung mga itutusok din natin. Saktuhan lang talaga yung nakakuha natin na ragaw. So bali nakakuha tayo ng 6 na ragaw mga tropa. 6 ba 5? Parang 5 lang yata yun. Nakuha na rin pala natin mga tropa yung huling biyahe ng ragaw.
Tapos mamaya konti mga tropa, mag-aayos na rin tayo ng bakod. So i-repair lang natin yun dahil natanggal lang yung mga pako. Tapos iaayos natin kasi yung iba nakaangat na mga tropa, kaya ibababa natin kasi dun lumulusot yung mga kambing eh. So dito tayo mamaya dadaan mga tropa. Diyan iikot tayo para mapuntahan natin yung bakod dun. Kasi wala na kasing daanan dun sa kabila. Hindi naman natin pwedeng laktawin yung bakod natin kasi masasira din. Inayos ko tapos sisirain ko rin. Di wala din. Ay nako. Kaya iikot na lang tayo. Ito mga tropa, dito yung daanan. Diyan tayo dadaan mamaya. Iikot tayo para maayos natin yung bakod. Habang maganda pa yung panahon. Right. Yung mga tropa, huling biyahe ng Ragaw. Ipagid lang natin para may daanan tayo. Ayan mga tropa, lahat yung hinakot natin na Ragaw. Tapos hindi ko lang alam mga tropa kung okay pa yung mga bakod dito sa may banda dito eh. Kasi kung hindi na siya maayos, kukuha tayo ng bayog. Yung bayog kasi mga tropa parang kawayan din yun. Yung kaibahan lang, yung kawayan kasi mas malaki yung butas sa loob, pero yung bayog kasi mas maliit. Ayusin natin. So ito medyo tumumba na rin ito mga tropa. So kailangan natin sigurong maglagay dito ng bayog. Itong part na to lang naman eh, inayos kasi nila sa kabila. So madalas na nag-ayos dito si ang kayo uwing, ang kayo kuya. Ito yung ayusin natin mamaya mga tropa. Ito. Kasi ayun o, bumaba na. Ayun o, tanggal na yung mga pako. Ito ba mga tropa, ayun o. Tapos dito kasi mga tropa, ayan o. Dito nakakalusot yung mga kambing, kaya kailangan nating ibaba. Kaya ano to, ayun mga tropa angat na, so kailangan ibaba natin siyang ganyan. Ayan. Alright mga tropa, so lusong ulit tayo sa inutan. Ito na yung mga pako, dala na natin, so iikot lang tayo. Ay, wow. Punta na rin ng mga tropa para magpainom ng baka. So shout out kay Biyaw Uni. So alright mga tropa, di bali malapit lang naman yung lalakarin natin papunta dun sa may bakod. Dito rin naman yung daanan natin eh. Hindi ko na alam kung anong oras kasi nakalimutan ko yung relo ko mga tropa. Pero kaninang pagpunta natin dito 8:30 ng umaga. So baka nasa bandang alas 10 na yan. Ay, mga tropa, so ang ganda ng pagkakagawa ng bakod nila.
Malinis. Malinis ang pagkakayari. May mga tanim din sila dito mga tropa. Silipin natin. Ayan, may mga tanim din sila pero natuyo na. Matagal na kasi yan mga tropa. Yun yung ginawa nila, ragaw din. Ragaw din yung nilagay nila sa mga sitaw nila. So, ganun lang kasi yung ginagawa nila dito sa amin. Ragaw lang talaga yung mga akyatan ng mga sitaw ganyan. Mga patola, yan ragaw din. So, may daanan mga tropa. Doon yung bakod natin. Mga tropa, yung palayan dito sa amin. Malawak din yung taniman ng palay dito. Kasi dito, ang tawag kasi nila dito mga tropa, dito sa lugar na natin ngayon, ito yung mataas na bahagi. Kaya ang kinabubuhay din ng mga tao dito pagsasaka, pagtatanim. Tapos dun naman sa baba, sa bandang Karot, pangingisda naman. Nung naalala ako nung bata ako, nung buhay pa yung lula't lola ko, yung kasi siyempre dun sa baba kasi, dun kasi ako lumaki mga tropa. Kaya yung lolo ko kasi mga tropa nangingisda yon. Kaya pag ganun na magtitinda sila ng isda, pinapalit nila sa bigas para may bigas kami. Tapos yung mga yung mga nasa taas naman, bumababa sila, yung mga bigas nila pinapalit nila sa isda. So stop yun, o anong tawag dun kalakal. So ganun nung kapanahunan. Pero ngayon wala na, hindi na uso yun. Kasi mahalaga na yung pera, mas kailangan na ng tao yung pera. Nakasunod pala ka. Wait mga tropa, so ayusin natin tong bakod. So magsisimula tayo dun. Magsisimula mga tropa dun sa may parting medyo mataas. Ito mga tropa dito. So ibababa lang natin to dahil ayan tumaas na, mapapasok na ng kambing. Ayan okay, so ayos lang natin tong bakod mga tropa.
Alright mga tropa, so natapos na tayo sa pag-ayos ng bakod. So ayun mga tropa, andyan na sa baba. So hanggang dun, so natapos na tayo. Alright mga tropa, so yun lang part 1 muna natin. At see you sa part 2 natin kasi mahaba-haba talaga tong vlog na to mga tropa. Alright, so mamaya kitikis tayo. So mapapasabak na naman tayo mamaya sa gawaing bukid mga tropa. Alright, see you sa part 2 mga tropa.